Sa wakas, meron na rin kaunting linaw sa tinaguriang Gentleman's Agreement ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at ni Chinese President Xi Jinping noon pang 2017. Sa kanyang press conference sa Davao City kagabi, ito po ang mga lumitaw sa mga pahayag ng dating Pangulo. Unang-una, meron nga silang napag-usapan ni Xi Jinping noon pang 2017, pero hindi raw ito secret agreement. Totoo naman po yan. Agosto 2017, sinabi ni Defense Secretary Delfin Lorenzana sa isang congressional hearing na merong status quo agreement with China. Pero ang binanggit lamang ng opisyal, pumayag ang China na hindi magtatayo ng mga bagong istruktura sa West Philippine Sea. Pero mukhang hindi lang po yon ang napagkasunduan ni President Xi Jinping at ni dating Pangulong Duterte. Dahil sa pahayag ni Duterte kagabi, pasok sa mga pinagbabawal ng kasunduan ang mga repair ng mga istruktura sa lugar. Ayon sa dating Pangulo, kasama sa status quo agreement ang konsepto ng as is, where is. Ibig daw sabihin nito, pati ang pagsasaayos o pagkukumpunin ng BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal ay hindi dapat papayagan. Kahit ang pagdala ng mga construction and repair materials ay hindi rin papayagan. Para klaro, tinanong si Duterte ng isang reporter kung bawal ngang magdala ng construction materials sa BRP Sierra Madre. At ganun nga daw ayon sa dating Pangulo. Dahil kung papayagan lamang daw yan, dati na sanang inayos at pinauwi ng Pilipinas ang BRP Sierra Madre. Ngayon po, may tatlong isyong nakikwestiyon sa mga pahayag na ito. Una, sinadsad kasi ang BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal noong 1999 para po magsilbing instant outpost ng Pilipinas sa lugar, pangontra sa island building na ginagawa ng China sa ating Exclusive Economic Zone. Sa madaling salta, hindi naman talaga pauuwiin ang Sierra Madre hanggat may banta na agawin ng China ang Ayungin Shoal. Pangalawa, kung papayag ang Pilipinas na hindi i-repair ang nabubulok na Sierra Madre, ilang taon na lamang ay magigiba na po ito. Ang anumang barko ay kailangan ng constant maintenance and repair dahil sa marahas na epekto ng araw at ng tubig alat. At ayon sa mga eksperto, yan talaga ang iniintay ng China na pagbawalan ang repair ng Sierra Madre para kusa po itong gumuho at lumubog. At pangatlo, ang lugar ay nasa loob ng ating Exclusive Economic Zone. Kung nakapagtayo ang China ng mga artificial islands at mga military bases sa EEZ ng Pilipinas, maari bang pagbawalan ng China na ayusin man lang natin ang sarili nating mga outposts na pasok naman sa ating EEZ? Gayunpaman, ginit ng dating Pangulo na wala raw siyang sinuko sa China. At anuman ang itawag sa kasunduang ito, ito raw ay para mapanatili ang kapayapaan sa West Philippine Sea. Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.